Guys, welcome to Atimonan Zigzag Park. Ayan o. Atimonan Zigzag Park. Can you see that? Pinagbanderahan, Cueva Santa. Magpa-park lang tayo dito guys kasi kakain tayo. I don't know kung may bayan. Wala naman yan ang bayan dito guys. Malapit. Yan, tingnan nyo no, Atimonan, di ba? Nandito kami ngayon sa Atimonan, Quezon, sa Zigzag Park. Ayan o. Saan ka po ngayon? Nasusuka ko. Bakit ka nasusuka? Ha? Bakit ka nasusuka? Kasi paglabas ko, nasusuka ako. Paglabas mo? May gorilla dito. May crocodile pa, Bi. May crocodile pa rin. Halika. Big! Wow, may crocodile pala dito. Guys, wala lang siyang tubig, guys. Hello, dear. May gorilla. Ayan, o. Crocodile, Bi, o. Puntahan natin.